Masikip ka sa door. Good morning. Morning. Camera. When is your stuff coming? Maybe today or tomorrow. Ah, good. Good morning. My Boontalk. Good morning, vlog. Gruskad. Let's pray. Yeah. Let's go outside, guys. This is what it looks like outside our house. Daming tao, no? Kotse lang pala. Ito na yung bahay namin, guys. Oh. Yan. That's our house. Let's go back because maginaw. Maginaw-ginaw. Refinance, sir? Sir, you want to refinance your house? I will offer you 1.5%. It's so cold outside. I'm shivering. Let's go to the kitchen, guys, and we are going to cook donut. Do you like donut? Theraworks Relief from help. Get Theraworks Relief today, available in stores everywhere. Next time we are going to buy wheat flour. So whenever I make some bread, I can use wheat flour. More healthier. Yes, nagpa-practice kasi itong iyong teta ng magbe-bake-bake, ganun. Diba? Para di tayo ma-bored, mag-bake-bake na lang tayo. So, ito yung sinusunod ko. Actually, pinanood ko na to last time. Si Yummy Kitchen na YouTube channel siya. Yung title ng kanyang YouTube channel is Pinoy Donut Bicho Bicho. So, ito yung ating i-try kasi meron tayong ingredients na meron siya. Hindi na ako kinakabahan na mahulog siya kasi sturdy na talaga tong ating tripod ngayon. Marami kaming egg ngayon. Actually, si Habi at si Eliza, nag-grocery sila kahapon. Ah, no, not kahapon but the other day. And tingnan nyo naman, guys, ang egg namin. Yan, ito yung grocery nila kahapon. And then, yung aming egg, tingnan nyo ang daming leftover foods. Ayan. Meron pa kaming egg dito. Yan. See? So, ang daming egg na nabili. Sinabihan ko na si Yabi na wag na bumili ng egg. Pero, siguro hindi niya nakita yung egg namin dito, kaya bumili siya. Pero okay lang. Sabi niya, mag-bake ka pa. Mag-bake ka pa kasi marami pang eggs. Ayan, so, heto na yung ating ingredients. So, meron tayong flour dito, sugar. Ito yung milk na gagamitin ko, evaporated milk. And then, itong oil, pang-grease lang, at itong dry yeast. And vanilla extra. Kuha lang tayo, guys, ng butter. I think, hala, wala na pala akong butter. Ito na lang natira. Hala. At saka itong maliit. Wala na pala tayong butter, guys. Uy. Tingnan nga natin to, guys. Kung ganito siya, oh. Oh. Diba? Mukha namang butter. Or margarine. Di ko alam. Ay, teka lang.
Tanungan nga natin to ating mga kaibigan. Mga kaibigan natin. Okay guys, so butter pala siya. Wala kasi nang kalagay na butter. Yeah, gamitin natin to kasi wala na tayong masyadong butter at baka, alam niyo na. So, panoorin niyo na lang ako guys ha kasi hindi ko na i-explain sa inyo kung paano ko ginawa itong aking baking stuff kasi nagpa-practice pa ang inyong teta, uy. Yes, nagtanong ako sa mga kaibigan ko sa group chat. Sinabi naman niya sa akin na yeah, butter nga yun at ginagamit niya yun. So, yeah, itry natin tong gamitin and shout out pa group chat namin. So, hello mga sis. Ayan, kung nanonood kayo, hello, comment down below. Alright. Sabi niya, ano yung bitcho sis? Ito, oh. So, sila yung mga virtual friends ko dito, guys. Sa kanila ako nagsishare ng mga problems ko, ganun, and so on. Yeah. Guys, ang dami kong sinabi kanina. Hindi pala nag-record. Tanga-tanga talaga. Uy. Anyway, andito pala si Eliza. Hi, camera. Ayan, so today is Wednesday, guys. Ulitin ko na lang yung sinabi ko kanina. Today is Wednesday. 3. Today is March 4th. 3. 3 day? Ay, March 3. Hindi alam. Ayan, March 3 na pala ngayon. Lulutuin ko yung food ni Habi, which is yung fish, kasi hindi naman siya kumakain ng meat. And ito yung mga leftovers namin, guys. Ang dami-dami. So, some of this, baka itapon ko na. And some of it, kakainin ko pa, guys. Kasi, di ba, sayang naman. Pero kung matalong doon, dili dia. Dili ka, tanong ko sa ila doon. Yo, itong sa mukon si Eliza, well na klase siya. Hi! Hello. Hindi ko ba dumog sa pag-picture ba? Mag-refresh ako. Dili ka na. Ano sa pamangka diha? Mag-mariachi clash. Tatabang mo gusto akong kuhan, Mama, be English assignment. Ano sa kanya yung English assignment? Kanang great kami. Natoy stop. On din akong camera ba? Makita na ka sa teacher. Okay, ayaw. Magluto na ko! Mama, please. Lonely ngayon po. Lonely? Nag-squeal ka? Lonely? Muna siya, guys. Sige siya ganyan lonely siya. Lonely nga. Nag-squeal na. Lonely. Hawa. Ayaw pagsulod dire, bale. Hawa. Love you. Yaw. Love you. Hindi mo. Love you. Hawa. Love you. Hawa. Love you. Love you. Love you dayon. Di ta kalutuan ron. Hawa. 1, 2, Kawa. 3, No. 4, 5. 7. 5? 7? Ha? Buko. Size na. Okay guys, so ito na siya. After 1 hour, ganyan na siya guys. Ayan guys, so update sa dough natin. I think nag-fail tayo. Meron pala tayong dumating na package guys. I-unbox natin ito later. And yan ang sa susunod nating video yan. Okay? Linisin natin yan. Kasi si Habi, ayaw niya talaga ng mga
Madzume, guys. Madzume. So, ang gamit kong panglinis ng aming table is ito. So, yan ang gamit namin. Yeah. Nag-unbox lang ako, guys. Ito yung free bag nila, guys. Ang ganda. Ayan. Charge ko lang yung aking ina-unbox. And, yan. Pakita ko lang sa inyo yung free na kuan. Ayan. Free to. Ang ganda nga eh. Cute, cute. Ano yun lang guys ha, yung aking pa-unbox. Kasi charge ko pa siya ngayon. And let's go downstairs. Sobrang nagustuhan ko itong tripod na to do. Buti na lang talaga may pa-free. May pa-free si Amazon eh. It's something from English called before and after. And that is, ang example ni Mama katulad ko kinder is, ang before is, Tagalog please! nauna ang monkey at nauna ang unggoy kaysa sa elepante. Siya ang before. At after sa monkey ay si elepante. Monkey, unggoy, elepante. Period. Nag-painting ko guys, oh. Nipis kayong painting. Ayan. So, ito yung gagamitin ko today. I'm so happy. Meron na ako maliit na. Sobrang liit talaga ng aking vlogging camera. Ayan. So, natapos na yung ating unboxing video. Ipakita ko lang sa inyo, guys. Merong ginawa si Eliza sa akin. Ayan. So, merong ginawa si Eliza sa akin na casing. Yung last niyang ginawa sa akin na casing kasi nawala na yun. Kaya ito yung updated na ginawa niya sa akin. So, meron tayong casing. Mahilig kasi si Eliza talaga mag-drawing, guys. Mahilig siya. Meron siyang mga paint na pinadala sa school. So, yan. Sinabihan ko siya na ulitin mo na yung paint ko kasi wala na. Hindi na siya maganda. So, inulit naman niya. So, ito. Ang cute-cute. Can you see yourself? Yeah, I just want to see what it looked like when you play it back. It, like this. Oh, you gotta play it back now. Tignan nyo ang labas, guys. Kita nyo ba? Parang uulan. Lalabas sana kami. Pupunta kami ng park. Pero parang uulan. Wag na lang. Lumabas muna tayo dito. Hala. Punta tayo sa loob. Kasi ang ginaw sa labas, guys. Ang ginaw. Ang ginaw sa labas, guys. Ay, sinasabi ko na nga ba na epic fail itong donut natin, guys. Ay, naiinis ako. Hindi pa maganda yung lasa. Tapos ay, fail talaga ang ating donut. Ay, nako. Sayang ang aking effort na masa-masa tapos nag-fail. Pag mamilo ka. Milo ka niya itong. Gusto siyang i-test kasi action camera kasi to guys. And gusto kong i-test yung stabilization niya. Kung maganyan-ganyan yung aking camera. Yung background kung mag-stabilize ba siya. So, tingnan natin. So, naka-on na ang stabilization daw kuno ani guys. So, let's try!
Ngit ba diring Hello guys, so kakatapos ko lang mag-edit ngayon and yes, i-end ko na tong video na ito guys kasi gabi na and yeah, wala naman tayong ganap today, so see you on our next vlog. Lobat na din yung aking Osmo guys, 16% na siya, kailangan na natin i-charge. So thank you guys ha sa pagpanood ng aking vlog for today. Walang ganap today guys, and yun pa rin, thank you so much for watching. Please do like this video and consider subscribing to my channel. Comment down below kung ano man masasabi nyo. And yes, up na yung aking vlog or unboxing video for this Osmo Action. So I hope you watch that too. I will leave the link below kasi mauuna yun bago ito yung vlog na to. So see you on my next video guys. Bye!